ang mabunga sa inyong Dalawa. dalawa. Pati ito. Ate. Next. Ayan. Alam mo may tupperware. Dala niyang Saturn. Dala namin yung link. Para maliwanag. Tangalagay mo sa payo mo. Diba? Ha? Di ba yung sinusunod din sa ganito? Tanga sa likod. Sa likod mo, itaas-taas mo dikit. Taas-taas mo. Oo, di ba? Prosesyon ka na. Brother, siguraduhin mo mapupuno mo itong tupperware namin. Kung hindi, sasaklog namin yan sa imasyong kasi dyan ang payo. Nahihiling mo yan, brother. Nagpakahida pa kami sa ring light na